Hi mga palangga, maayong hapon. Welcome to my LS. Tita Inday is back again. Ito si Tita Inday. Mag-ano ako ng tissue kasi yung matanda ko, panay hakot ng tissue, punta sa CR, ayun, paglabas, tissue na naman. Lagay sa bulsa. Tapos sabi pa niya hindi daw sa kanya. Ganito ang matanda bay. Ang ano talaga mag-alaga ng matanda. Hi Palangga Nora. I miss you dear. Yes, number 1 ka talaga. Salamat ng marami. Thank you so much. Wait lang, kasi paano magbigay ng jacket palangga ko? Yung jacket na yan, paano ba? Hindi ko alam. Yung jacket. Eh yes, andyan na. Andyan na. May jacket na kita. Tama ba ako? Tama ba ako palangga? Kasi si Tita Inday. Thank you palangga. O diba? Sorry, my nose is very flat. That's why my eyeglasses keep dropping. Yes. Salamat ng marami. May natutunan din si Tita Inday kahit papaano, 'di ba? Kumusta ka na, Palangga, Nora Aklan? Thank you to all my viewers. Kung sino man kayo dyan, thank you so much. Good afternoon, everyone. Ingat palagi. Salamat palagi. Andyan ka, Palangga, Nora Aklan. Thank you. Sana naman wag mo akong iwanan sa ere ha. Kahit wala akong pag-games, sana andyan ka palagi. wag mo namang iwanan si Tita Inday. Kahit wala akong pag-games. Wag niya akong iwanan ha. Palangga, Nora, wag mo akong iwanan. Kahit tayo lang dalawa. Wag mo akong iwanan ha. Baka mamaya ako lang dito magdaldal. Nakakahiya sa mga peeps. I'm so shy. I know my face is very thick, but sometimes I will be shy. Shy pa more. Yes, dalawa kayo. Sino kaya yan? Hi, my viewers. Hi, Miss Kim Lee. Thanks for joining. Palangga, Nora Aklan. Pakidikit kay Miss Kim Lee. Yakapan naman kayo dyan. Palangga, Nora Aklan, pakiyakap kay kay yes, dear. Ayan, bigyan kita ng jacket, Miss Kim. Baka may ulan dyan para hindi ka mabasa. Thank you so much for joining my LS. Thank you so much. To all my viewers, I got 3M now. Thank you so much for joining.
Maglablab kayo ha, Miss Kim at kay Palangga Nora Aklan. Again, thank you so much to all my viewers. Thank you so much for joining my LS this afternoon. I got nothing to do. I just doing this tissue. You see this one? Because my ama is keep taking the tissue put inside on her pocket. But she always told me that she never do it. Okay? But the older woman is always like that. I have no choice. Super init dito sa Taiwan. Hi Miss Kim Lee, saan ba kayo dito? Again, thank you so much. Shout out kay Miss Kim Lee Vlog. And shout out also to Nora Aklan channel. Hi mga palangga, I got 4K now. Thank you so much. Sana andyan kayo. Ate Glad, saan ka na? Sana naman samahan niyo si Tita Inday. Oh, okay. Bisaya ka dong. Ay, Bisaya ka, Miss Kimli. To all the Managok, Malay-Balay, Bukidnon. Hi, kumusta kayo? Diha tanan, kumusta? Ang host nyo, si Tita Inday, Bisaya din. Bisaya sad ko host, taga Sikihor ko. Bisaya kay ko. Taga Bukidnon diha, kumusta? Hi Nanay Joyce Adventure. Thank you so much for joining. Hi to Jis Cartin. Yes. Thank you so much sa thumbs up, Jis Cartin. Salamat ng marami. Thank you so much for the 6K. Thank you so much. Tita Inday, really appreciate it. Thank you so much for joining my LS. Thank you so much. Tita Inday is here in Taiwan, but anyway, I'm a Filipino. Thank you so much, Nanay Joyce Adventures. Tita Inday, really appreciate it. Thank you so much. Hi, Ate Glads. Thank you for coming. Thank you so much for coming. Bigyan kita ng jacket, Ate Glads. Kasi kagigising mo lang, baka malamigan ka. Kay sino nga yon? Salamat ng marami, Ate Glads. Miss Kim Lee, hi. Ate Glads, naman, padikit naman kay Miss Kim Lee. Sa lahat ng taga Malay-Balay Bukidnon, kumusta ka mo nga tanan diha? Maing hapon. Maing hapon sa tanan sa taga Bukidnon. Sir, nakapuy Miss Palangga,
Kimlin, nakaanak ko sa una sa bukid noon, pero gamay pa ko. Siguro na pa ko sa mga 2 years. God bless, Nanay. Thank you so much. Nanay Joyce, thank you so much for coming. Ayan. Thank you so much, Nanay, for coming. Sana naman huwag niyo akong iwanan. Na ako diri sa Taiwan, Nanay. Gis Cartin, thank you so much, Bibi. Ikaw din, stay safe. Thank you everyone for coming. Sana wag niyong iwanan si Tita Inday. Ate Glads, kumusta? Thank you so much everyone for attending my LS this afternoon. Tita Inday, really appreciate it. To all my viewers, to all my supporters, thank you so much. Shout out sa lahat ko na supporter, sa lahat ng mga YouTubers. Thank you so much. Hi Ria, how to say? Ria Hachichi. Hi Bibi. Thanks for coming. Bigyan kita ng thank you for coming, Bibi. How to do? Kumusta taga Bohol, Nanay? Bisaya budta karon ba? Bisaya jud. Thanks sa 5K na tauhan ko dito. Salamat ng marami. Sana wag niyong iwanan si Tita Inday. Really, Tita Inday, really appreciate it. Sa mga viewers ko, sa Sikihor, tanan taga Sikihor din ha, sa mga Bisaya, maing hapon kanatong tanan. Kumusta ka mo? Maing hapon. Magandang hapon sa lahat, sa mga Tagalog, sa mga Taiwanese. Tatcha Oan, Tatcha Ni Hao. Yes, I got 7 now, 7K. Thank you so much. Thank you so much. Tita Inday, really appreciate it. Thank you so much. Sa mga Bisaya, mag-amping tang tanan tungod sa COVID. Maminaw ta sa mga gipangdili sa gobyerno. Thank you so much. Palangga Nora, Aklan. Magdikitan muna kayo dyan. Habang si Tita Inday bising-busy dito sa kaano ng tissue ng lola ko. Dyan kayo at huwag nyo akong iwanan. Kahit wala akong pag-game, sana huwag nyo akong iwanan. Love ko kayo.
Salamat ng marami, Palangga. Gis Carten, saan po kayo? Nanay, naay daghang pilit din ha sa Bohol. To Nanay Joyce Adventure. May daghang kalamay, taga Bohol. Kumusta ka mo diha tanan? Amping ka mo tanan diha taga Bohol. Sa ano ko, may ano ay ka subscriber in Bohol. Rothy and Arthur Adventure. I don't think so. Correct me if I'm wrong. But I think Rothy and Arthur. Yeah. One of my YouTuber. She is from Bohol also. Hi Palangga. Sa tanang taga Bohol, not only in Bohol, to all the whole world. Sa nakakita sa LS ko, thank you so much, thank you. Sa mga Bisaya, maing hapon. Palagi kong ulitin, salamat ng marami sa inyong lahat. Nanay, ayaw pod palabi og kaon og pilit kay para dili ka gakabuhion. Nanay, lami kaayo ang kuan. Tawag ana kalamay diha sa Bohol, promise. Lami kay ng kalamay diha sa Bohol. Palangga Noras, are you still there? Can you stay with me till the end of my LS? Please? I hope so. You're still there. Please don't leave me, guys. Tita Inday talaga nagmakaawa, ano. Sana naman, andyan kayo. Sige nanay, daghang salamat nanay sa imong pag-attend sa LS ni Tita Inday. Wait lang, kasi nanay, nakadikit na ba tayo? Kadikit na ba tayo? Nanay Joyce Adventure. Nanay, pakibisita na lang sa ano ko. Nanay. Puntahan kita mamaya, nanay. Okay, thank you so much, nanay. Kasi parang matagal na kita kadikit, nanay, di ba? Matagal mo na ako nabigyan ng ano, kalamay. Nanay, amping kanunay din ha, nanay, sa Bohol. Ba't ka naman na nosebleed, ano, Nora Aklan, Palangga ko. Salamat ng marami mga Palangga. Ba't ka naman kay na nosebleed? Ano lang, practice lang naman yung English ko, oy. Bisaya ba, Jod? Bisaya. You know my English also is not much. Tita Inday is only a high school graduate, okay? Sorry to all my viewers. My English is not much nice to hear. My English really very poor.
But I do my best mag-English din. I try to speak English sometimes. Even not much perfect, or I know that. Ate Glads, pagpasensyahan nyo na si Tita Inday kasi ang English ni Tita is super, very, very poor. Hi to Mimi Vios channel. Thank you. Sana maka-join ka sa LS ko next time. To Dodong Art, shout out. To Yamski TV. Hi, Bibi. To Gister 22. Hi. Shout out sa'yo. Palangga. Kay Queen Antong. Kumusta? Kay Joe Pies Adventure. I don't think so. I am right. Basta thank you so much sa mga palangga ko, to all my subscriber. Tita Inday, really say thank you so much. Shout out to all my subscriber. Thank you so much. Sana andyan pa kayo sa akin. 6K dyan, hi. 6M. Huwag niyo akong iwanan kahit walang pag-game si Tita Inday, walang iwanan. Yes, nagbabasa ako po. No, hindi ako mag-ano sa English, promise. Palangga Gis Cartin. Padikit kay ano, pakilablab kay Miss Kili, kay Miss Kim. Mga palangga, maya bigyan ko kayo ng ano, ice cream na super lamig kasi andyan kayo, hindi niyo iniwanan si Tita Inday. Kasi super mainit talaga, promise. Kuya Art, where are you? Tita Inday is here. Kung sino gusto madikit kay Nanay Joyce Adventure, pakibisita po sa ano niya, sa Kubo. Nanay Joyce is from Bohol. Maraming ano, malagkit doon. Maraming kalamay. Lahat na ano doon, maraming pagkain doon sa Bohol. Yes, nagbasa ako. Nora Aklan, may palangga. Yes, nagbasa ako. Ito. Hi to Franjan. May bago tayo. Palangga Nora kay Franjan Compra. Hi palangga, bigyan kita ng jacket para di ka maulanan. Ayan, nabigyan na kita.
Yes, palangga, Nora. Nagbasa si Tita Inday. Thanks. Thank you so much. Palangga, Nora. Ate Glads to all my viewers now. Thank you so much. Okay ba yung ano ko dyan? Hindi ba ako tawag nito? Like, yung video ko, hindi ba mahina? Ang signal, what I mean, ang signal ko. Kasi ni minsan ang wifi dito sa bahay, ano siya. Andyan pa ba kayo? Or ako na lang yung nagkakwento dito mag-isa? Sana andyan pa kayo mga dear. Salamat, Miss Kim. Daghan kaing salamat. Thank you so much. Because sometimes the connection of the Wi-Fi is not good. Thank you so much. Baka mamaya mag-ano, panay salita ako tapos yun pala huli yung pagsalita ko. 'Di ba? Baka mairita kayo. Mairita kayo kay Tita Inday. Yes, may eat na ako, may eat salamat. Kay Ojang TH, hi sayang. Thanks for joining. Palangga Nora, may bago tayong bisita kay Ojang TH. Hi Bibi. Hi sayang. She's from Indonesia. Bigyan kita ng jacket, sayang. Tita Inday kini Badjo. I am right, Badjo? Huwag mo akong iwanan ha, baby. Ate Glads, don't leave me, okay? Hi, sayang. Ojang TH. Thank you so much for coming my LS. I meant for joining. Thank you so much. Thank you so much, sayang. Thank you. Sayang Tita Inday, sayang Ojang TH, Tita Inday can speak just a little bit of Indonesian language. Makan, belum makan. I am right. Terima kasih. Palangga Nora, gusto ka na magpintang? Kakain ka ba ng pintang?
I am right. Pintang. Udang. Hindi sudah makan. Yes, nanay, punta kami mamaya sa garden mo. Pahingi kami ng gulay. Para mamayang gabi. May talbos ba ng kamuti, nanay? Ate Glads, pakidikit kay ano, sa bago nating palangga, kay Ojang TH. Thank you so much mga palangga ko. Wow, ang dami namang ano kay nanay. Palangga Nora Aklan, punta kayo tayo kay nanay. May kamote, talong, kangkong, pitsay, litos, okra. Ang dami namang tanim ni nanay. Sayang Ujang, thank you so much for coming. Wait lang, I need to take a charger. Wait first. Kasi ayun, nagreklamo na si low battery si Tita Inday. Sorry mga palangga ko. Tita Inday handphone, don't have battery. Pero wag kayong mag-alala, I'm still here. Ba't naging 3 na lang? Nawala na yung iba. Wag nyo naman akong iwanan mga palangga ko. Andyan pa ba kayo mga baby? Mga palangga ko. Thank you so much. Oh, I see nanay. Susad to say, but nanay go lang ha. Nanay go. Hi Babes Channel. Palangga Nora Aklan, may bago po tayong bisita, si Babes Channel. Shout out kay Babe Channel. Hi palangga ko. Thank you so much for joining of Tita Inday. Yes, pwede. Palangga Nora, pwede ba daw magbaba si si Babes Channel? Nanay, ingat ka sa food. Babe Channel, pwede ka pong magbaba. Yes, ikaw naman kasi ikaw naman yung love ko, di ba? Love ko naman kayong lahat Alam ko naman ikaw yung pinaka. Okay. I love you, Palangga Nora Aklan. Thanks for joining Babes Channel. Shout out sa channel mo. I love you too. Love, Nora Aklan. To all my supporter, to all my listener, to all my viewers, Tita Inday, love you guys. Love you so much.
To all my viewers, thank you. Thank you so much. Nag-low batteries, Tita Inday, pero it's okay. Ito pa rin. Palangga, Ate Glads, pakidikit ay yung bago natin kay Bib Channel, padikit po, Palangga, Ate Glads. Padikit sa bago natin. Shout out kay Julie Dugaw. Bibi, yes! Kaano ko lang. Ayan, andyan ka na kaagad. Ang bibi ko naman, oh, ang bunso ko. Hi bunso. Bigyan kita ng regalo, bunso ko. Hi, Elizabeth Balyokos. Palangga Nora Aklan, Julie Dugaw, may bago tayong bisita. Pakidikit po kay Elizabeth Balyokos. I am right. Watching from Kuwait. Hi Palangga. Thanks for coming. Thanks for joining. Yes, Bibi, puntahan, promise. Always welcome, Babes Channel. Salamat ng marami. Galing sa puso kay Tita Inday. Salamat ng marami sa lahat ng mga viewers ko dyan. Tita Inday, really appreciate din sa sa English grammar, kasi alam nyo na, super. Tita Inday, high school lang. Pero, proud ako as a high school graduate lang, kasi yan lang ang naabot ko. Yan lang ang naabot ng nanay ko. Hi Palangga, Mimi! Shout out kay Mimi Vios. Bigyan kita ng jacket, dear, para hindi ka malamigan. Mga Palangga, may bago tayo na bisita kay Mimi Vios. Pakidikit naman dyan sa Palangga natin, Mimi Vios. Nora Aklan, sa mga palangga ko dyan, ang mga viewers ko, pakidikit kay Mimi Vios. Padikit sa bago nating bisita, mga palangga. Always welcome, best Palangga, Mimi Vios. Thank you so much for joining my LS. Sana hindi kayo magsawa sa pagmumuka ko na super lafad, like sangkalan. I am right. How to say sangkalan in Tagalog? Nora Aklan, Palangga ko, how to say? Babe Channel, sana palagi kang andito sa amin. Wag hanggang sa dulo, wala tayong iwanan, mga palangga ko. Always welcome, Mimi Vios. Shout out to Mimi Vios Channel. Tulungan natin. Magtulungan tayong lahat, mga palangga. Sa hirap at sa ginhawa, wala tayong iwanan, ha. Oh. Ano daw, tabla? Ano yun, labhanan man. Hi mga palangga, ba't nawala ako? Bigla akong nawala. No, andito pa ako, Wag niyo naman akong iwanan, biglang nawala. Sorry. Di ko alam, ba't biglang nawala yon. Andito pa ako, sorry po. Hi Mimi Vios, padikit kay Miss Kimle. Andito pa ako, iwan ko ba't biglang nawala yon. Sorry po. Sorry talaga, mga palangga ko. Baka mamaya
Ako naman ang tirahin nyo kasi bigla ko kayong iniwanan, no? Hindi ko kayo iniwanan, promise. I swear. Hindi ko kayo iniwanan, mga palangga. Salamat sa 9K na viewers ko. Thank you so much. Mahina ang signal ni Ria. Hachichi. Yes, thank you so much. Mga palangga pa payakap kay palangga Meme Vios. Palangga Nora, anong oras ka ba mag tawag nito, mag-concert? I love you, baby ko. Tita Inday, love you. Meme Vios, mag-ano ka mamaya kasi si palangga Nora Aklan, pakidikit ka sa kanya. Maya punta ka rin sa sa LS kay Nora Aklan. Punta ka mamaya. Akala ko tuloy na yung parang ang kaba ng dibdib ko, yung parang lumagpas bigla sa ulo ko kasi biglang nawala tapos hindi ako nakapagpaalam, o di ba? Yes, tulungan po tayo para maabot na ang dapat nating abutin. Wala naman tayong iwanan. Okay, palangga Nora. To all my mga viewers here, puntahan natin we need to support our palangga Nora Aklan. Later on about 8 o'clock, mamaya po, puntahan natin. Magtulungan naman tayo palangga kasi sa hirap at ginhawa, pareho tayong lahat nangangailangan ng ayuda. Bibs Channel, pakidikit po kay Meme Vios. Salamat. Jolido Gaw Bunso, dikit kay Meme Vios. Meme Vios, pakidikit po sa kay Nora Aklan ha. Kay Bib Channel, kay Ate Glads. Wala pa kasi dito si Kuya Art. Padikit na din kay palangga Elizabeth Balukos. Sa lahat. Wala pong sawang pagsasabi ko sa inyo. Siguro na kayo sa balik-balik ko na pagsalita. Basta, Tita Inday, really appreciate it. Thank you so much for joining my LS. Thank you so much mga palangga ko. Sana hindi kayo magsawa sa malaki kong agtang. Sa Bisaya ba, agtang? Ang mukha parang tadtaran. Sabi niya Sabi ni palangga Nora. Palangga Nora, ang mukha ko daw tadtaran. Okay lang, at least gwapa man ko day. O di ba? Bahala na ang mukha ko daw tadtaran. Yes, baby, coming na ako. Patapos na din yung LS ko. Palangga Nora, pakibaba daw. Sabi kay Bibs Channel. Bib Channel, mamaya po, subaybayan natin si palangga Nora ha. Magsuportahan tayo, mga palangga. My lola is busy. Nakaano sa niya, sa picture.
Super mainit talaga, bay. As in, super duper. Sa mga palangga ko dito, may viewers now. Unahan nyo lang si Tita Inday. Mamaya puntahan ko kayo. Huwag kayong mag-alala. Puntahan ko kayo sa kubo nyo. Basta again, thank you so much. Happy Saturday, everyone. Sana magtulungan tayo palagi. Yung hindi pa nag-ano, Palangga Nora, can you please tell them my FB account? Can we? Palangga Nora, are you there? Is my Palangga Nora? Please drop my FB account. Para magmahalan tayo. Iniwanan na tayo ni Palangga Nora. Ate Glads, are you there? Meme Bios, andyan ka pa ba? O ako na lang kaya dito, mag-isa. Nasa mga palangga ko. Iniwanan na si Tita Inday. Salamat ng marami, Gis Carten. Andyan ka pa rin. Hindi mo iniwanan si Tita Inday. Thank you so much. Palangga, Miss Kim. Thank you. Daghang salamat kayo, Palangga. Palangga Elizabeth, salamat. Hindi nyo ako iniwan. Naghugas ka pa ng plato. Ate Glads, punta ka mamaya sa ano ha, wag natin kalimutan si Palangga Nora Aklan. Magbisitahan tayo ha. We need to support to each other para naman po. We need to be fair, okay? Pag nandito lang si Tita Inday, palagi sa bahay, pag nakita ko kayo, nag-ailis kayo. Yes. Ate Glads, pakibaba naman sa ano ko dyan, sa pangalan sa FB ko. Pwede ba yon? Sabihin ko yung bahay ko. Magmahalan kayo ha, mga palangga ko. Si Palangga Nora Aklan, nasaan na kaya siya? Malapit na matapos ang LS ko, mga palangga ko. Again, thank you so much for watching.
Kasi hindi nyo ako iniwanan hanggang sa matapos ang LS ko. Thank you so much mga palangga. God bless everyone. Ingat tayong lahat. Lalo na dyan sa Pilipinas. Mag-ingat tayo palagi kasi andyan pa si COVID. Dito naman sa Taiwan, kung saan ako, dito sa Taiwan, safe na kami dito kasi ano na dito sa Taiwan. Pero yung sa ibang lugar, hindi pa. Lalo na sa Pilipinas ngayon, marami pang COVID, kaya mag-ingat tayong lahat. Pero dito sa Taiwan, kahit safe na dito, pero need talaga mag-mask pag nakalabas. Kaya, ingat tayong lahat. God bless everyone. Again, thank you so much to all the people who joined my LS today. Thank you so much. God bless everyone. And happy Sabbath day. Thank you. Tita Inday, love you guys. Thank you and bye-bye. God bless everyone. Thank you so much. Thank you. Thank you guys.